welcome back to my channel. Ito, ituturo ko ang step by step kung paano paggawa ng very easy and simple Victoria's sponge cake. Okay? Ang ingredients natin ngayon ay 225 grams flour or 1 1/4 cup, 1 cup of sugar, 4 large eggs, 1 1/4 cup of butter, 2 teaspoons of baking powder, and 2 teaspoons of vanilla. Gagamitan natin ng dalawang round baking tray. So first of all, ang gagawin natin ay i-oil natin or lalagyan natin ng lining ito para hindi dumikit. No? So para madali siyang alisin sa tray o sa cake pan. Ayan. So, lagyan natin ng butter. And meron na akong dito. Pinati ko na siya. Isisieve natin yung flour kasama ng baking powder. So, ganyan lang. Para mas mabilis, gamitan natin ng right. So, ganun siya. Ang susunod ay i-add natin yung sugar dito sa butter. Okay? At i-beat natin ng mahina. Add 1 or 2 tablespoon. 1 tablespoon of vanilla. Yung egg natin one at a time. Lalagay natin ang kalahati nito. Add the flour. Hanggang sa ma-mix lang siya lightly. And add the rest of the flour. I-beat natin siya ng at least 2 minutes para ma-mix na gusto. Okay, so kita nyo, ayan na siya, soft peak.
Next ay ilipat na natin dito sa ating baking tray. So hatiin natin ito sa dalawa, no? Para madaling maluto. So kalahati dito sa isa. Kalahati din doon sa isa. Medyo itap natin ng konti para ma-flat. Right, so ito na yung ating cake. Ngayon, ilalagay na natin ito sa oven. Ang oven ay preheated into 180 degrees centigrade, no? Kailangan sa center siya ng oven. Okay? So, 180 at gagawin natin siya ng 30 minutes. Right. Habang hinihintay natin yung cake na maluto, ay mamimitas na tayo ng strawberries. Unahin natin dito. Ayan na yung strawberries natin. Ayan, ayan napitas ko. Siguro mga 1 kilo mahigit. Okay, habang pinapalamig natin yung cake, ay gagawin naman natin ngayon yung ating frosting. So, ang kailangan natin dito ay 1 cup na powdered sugar or yung icing sugar. Tapos, 1 tub nitong double cream. Meron tayong fresh strawberries, yung hinarvest ko lang kanina sa puno. Kalahating lemon at yung kanyang juice. Meron tayong lemon rind at blueberries. Simulan na natin. Right, gagawin na natin yung ating frosting. Ilagay natin ito, isang container. Stiff na siya. Right. Right. Oh, by the way, nakahugas ako ng kamay, ha. Ayan. So, itip natin ngayon dito. Ayan. Tapos, lagyan natin ng frosting. Pwede nyong lagyan ng fresh fruit dito sa gitna. Pero ako, ang gagawin ko ay sa labas ko siya ilalagay. So, nasa discretion nyo yan. Now, ito na. So, pag nag-spread kayo ng frosting mula sa taas, papunta sa side. Ating toppings fresh from the garden, yung hinarvest ko kanina. So, ganito lang ang gagawin ko dito. At dito sa gitna.
is our fresh strawberry cake. Sorry, nalaglag. Ang lambot. Yum. Alright. So maraming salamat sa panonood. I hope you enjoy watching and I hope you like this. You would like to try this. Because ayun, sarap. And sorry. But anyway, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe down below and click the bell button as well para para ma-inform ka sa mga susunod kong video. So, thank you very much. At paki-share na rin sa mga friends ninyo. This is my fresh strawberry cake with homemade homegrown strawberry from my garden. So, thanks very much. See you. Bye. God bless. Kain na tayo.